Good morning po mga brosis at welcome po sa aking YouTube channel. Oh, yan. Ako yung masunod. Ako yung tatay dito. Ako yung haligi ng bahay. Diba? Yung nanay, sino ba? Ilaw ng bahay. Patayin yung ilaw. Oh. Ha? Yung kabit, sino yun? Ha? Sabihin, magkabit tayo. Ilaw sa labas. Kasi patay na yung ilaw ng bahay. Huwag yung ganon. Ha? Dapat matuto tayong rumispito sa ating anak, ating asawa. Hindi yung palagi ikaw yung nangunguna. Lahat ng desisyon sa iyo, yung asawa mo at anak mo wala ng desisyon, tama po ba? Hindi na pwede silang magdesisyon sarili nila. Ay, walang sumagot, uwi na ako. Diba? Oh, diba? Lahat tayo marunong magdesisyon, marunong mag-decide. Hindi lang yung porket tayo yung lalaki, tayo yung ano talaga, astig sa ating pamilya o either sa ating samahan. Porkit founder ka na, porkit mataas na yung ranking mo, ako yung masusunod. Member lang kayo. Diba? Mahirap yung gano'n. Kaya nga may open forum tayo na meeting. Lahat pwedeng magsalita. Kasi pag walang open forum sa grupo o either sa pamilya, masama yan. Ikaw palagi nasusunod. Paano ka sundin kung higher ranking ka? No? Ipinapatupad mo sa iyong mga member, puro kamalian. No? Sinong susunod? Sinong maniwala? Di ba wala? Isaac, Ha? labas ka na dyan. Matuto ba tayong tumanggap ng pagkamali? Mga bro? Kahit hindi natin kasalanan, tanggapin natin. Mahirap, no? Pinapili pa, may choices pa. Sabi ng mga isip nila, animal tong nag-orient na to. Pinapili pa kami. Yun din pala. Diba? Oh. So, kailangan tumanggap tayo ng pagkamali. Huwag nating ipaglaban yung kamalian natin. Kung mali tayo. No? Like for example, sinong nagbumotor dito? Oh. Lahat tayo. Nagmumotor ka, alam mo wala kang helmet, nakachinilas ka. Naiwan mo pa yung ORCR. Check po eh. Ganun ka agad oh. Sir oh? Guardians? Hindi mo ako kilala? Lawin wings to? Patay tayo dyan. Patay yung guardians. Alam nang mali ka, pinagpilit mo pa. No? Pinagyayabang mo pa. Guardians oh? Hindi mo ako kilala sir? Tika, tawagan ko si Supremo. Patay, dinamay pa si Supremo. Ay si Chairman na lang, si Chairman. Medyo mataas to. Diba? Mali na nga tayo, pinaglaban pa natin yung kamalian. Tulog si Chairman. Oh, patay. Lawin ba yung pinala? Tulog si Chairman. Tulog si Chairman ladali. Oh, nag-viral kaagad kasi nang mayroong naka-video. Nakita sa buong sanlibutan. Guardians pa naman to, walang hiya. Mas daming bad comment kaagad. Sus, lawin yung tinitira kasi sabi niya, lawin. O, diba? Kahit yung ibang function na guardians nadadamay dahil sa ating kayabangan. No? Hindi tayo marunong tumanggap ng kamalian. Tama po ba? Huwag nating gawing tsapa ang nakaukit sa ating mga balikat. Sino natatakot sa karayo? Ha? Sus, grabe pa naman. Kausapin nyo yung magmamarking mamaya na huwag ibaon. Kasi yung karayo na ibabaon, ganito kahaba. Oh.
Kung hindi, titano yung aabutin nyo, lagnat. Isang linggo. Oh, magpa-check up kayo COVID. diyan sa GBL. COVID. Oh. Diba? Yan ang problema. Hindi ka papatay, sinisilaban ka na. No? I-cremate ka na kaagad kasi COVID. Yan, mahirap. Kausapin nyo yung magmamarking mamaya na huwag ibaon masyado. Kasi grabe yung magmamarking ngayon. Malaking galit siguro sa mga incoming yan. Bakit ka mo? Yung iba pagkatapos marking, hindi nagbayad. Kaya yun ang ano nila ngayon. Oh, dapat ihanda nyo yung bayad nyo. Kasi grabe yan sila. Ang galit nila sa mga ano ngayon. Binabaon na nila. Oh? Bago kayo umupo, sabihin nyo kagad may pambayad. Oh, may pagbayad dito. Diba? Oh, maganda yung ano natin, merong halong katatawanan. Kasi pag puro tayo seryoso, para tayo mga baliw, di ba? Oh, okay lang tayo, nakikinig. Ako talaga yung parang baliw dito. Diba? Oh, sunod. Ipamalas sa isa't isa ang tunay na kapatiran upang madama ang tunay na pagmamahalan. Paano natin ipamalas sa isa't isa ang tunay na kapatiran bilang isang guardian? Ini volunteer? Ano yung ipamalas? No? Ang pagmamahal. Sa pamamagitan ng pagtulong. Tama. Pagtulong, respeto, nandyan na lahat, package deal. Isa isip mo, isa puso mo, ang alituntunin bilang isang guardian. Pag mapasok mo sa iyong puso, papunta ng isip, nandun na yung kusang pagtulong. Example, si Bro Rob. Nangangailangan ng tulong dito sa inyong chapter. Bro, tulungan niyo naman ako. Yung bubong namin, linipad kagabi ng hangin. Bahala ka dyan. Ganon ba tayo? Dito sir, kahit nandi siya humingi ng tulong, tutulungan namin. O yun po, Yun ang tama. the best. Kasi voluntaryo tayong tumutulong. Kahit sa barangay natin. Kung huhugutin tayo bilang isang markadong guardians, wala tayong magagawa. Whether you like it or not, kung ang founder nyo nagpatawag na meron tayong voluntaryong pagtutulong, tutulong tayo. Walang bayad, walang kalakip na pera. Kaya ba natin tumulong? Kahit walang pera, kahit walang sahod, ulan at init, yan ang ano natin, tungkulin natin bilang isang guardian. Mission yan. Basta may Huh? Basta may alak. Basta may alak. Basta may alak. Okay lang. Makain lang kunting pandesal, basta may alak, okay lang. Okay na. Solve na. Di baling walang pera. Yan yung obligasyon natin bilang isang guardian. No? Pagtulong sa nangangailangan ng hingi ng tulong sa atin. Kabarangay natin, kalakip na barangay. Kailangan tumulong tayo. Hindi yung pwedeng busy ako, mamaya na, saka na. No? Alert tayo. Kasi hindi na tayo sibilyan. Alam niyo ba, kung guardians na, hindi ka na sibilyan? Ha? Force multiplier na. Force multiplier na tayo. Kahit sinong hugot sa atin, mapakapitan man, mapamayor, kapulisan, handa tayo tutugon. Kasi hindi tayo ordinaryo. Force multiplier tayo. Pwede tayo kahit saan. Payag ba kayo? Kahit ipain tayo sa China Sea, atras na sila. Nag-isip. Nag-isip na. Baka mag-back out ng tong nito. Hindi na tutuloy. Ano pa naman, wala pa naman baril.
Oh, yung mga guardians mauna doon sa South China Sea. Patay. Mag-practice na sila mag-karate. Di ba? Payag kayo? Mga kalaban. Voluntaryo tayo, wala tayong magagawa. Pag sinabi ng presidente, kasi guardians yung presidente natin. Si Chit, hindi kalaban natin. Guardians yan, pati sa Manny Pacquiao. Eh kung sinabi ng senador tsaka yung presidente, lahat ng mga guardians mauna sa China Sea. No, salukin nyo yung bala. Payag kayo. Sige po. So, kunting abala lang po, no? So, mag-form tayo ng line sa bandang labas kasi paparating na po yung ating mahal na Supremo. Tara po. So, putulin muna natin yung ating discussion. Mag-line muna tayo. Mag-ano tayo na sign of respect. Tayo lahat. Bali, nakaupo lang po sila. Opo. Yung mga member lang po, dyan lang. Mga incoming dyan lang kayo yung incoming. Stay put lang po kayo dyan. Ano po? Tayo magmula doon sa labas pa. Mawalang galang na po yung mga guardian po. Pila po tayo dito. At darating na po yung ating mahal na... Yung incoming founder dapat kasama natin para makilala ni Supremo. Yung incoming founder dito. Sino po yung incoming founder nyo? Saan po sila? Sino po sila? Ano po nila? Sasalubuhin po natin sila Supremo. Kasama niyo na yung mga member. Ito magpakilala yung Dondros nila Supremo na. Kasama niyo na yung mga member. Para makilala. Hindi, yung mga member dyan lang. Ikaw lang, founder lang. Information po kami dito sa labas kasi paparating na sila Supremo, si PCGSNCF Jojo Sunga, kasama siguro si PCGSNCF Aquarius. Yan, saka po yung sila Supremo Aguilos. Saka yarap po yung camera sa kanila. Okay po, nakaano na kami, nakaready na po kami. Hi mo na, hi mo na. Welcome to your vlog. Yeah, nice. Nice. Yun, thank you bro. Thank you. Kaming founder dito. Yan siya. Ganda araw po. Kaming founder. Anong chapter to bro? San Vicente po. San Vicente. Bacolor, no? Pampanga. Yan. Bakit tramo? Inan lang sa Palayo na. Dating release ba to? Dating release pala to. Kaya pala tramo. San Vicente po talaga pala ang barangay niya. Oo, barangay. Bali, anong sityo? Walang sityo? Oo. Baka yun na yung sityo, tramo. Tramo, no? Oo. Ay, may paano kayo palingin natin doon sa kabila yung mga incoming para masaksiyan mo kung ano yung mga natin sa alam. Oo, pwede rin, pwede rin. Pakitawag mo na lang sila lang. Kaya lang ano, taka lang. Hinihintay natin tapos pagdating tago tayo. Dalawa lang. Saan mo mag-park? Saan mo mag-park? Pwede dyan? Doon, sa may Malinong po. Doon? Pwede ron? Yun na. Morning po. Morning po. Morning. Hindi po masyado. May magot ng import. Tayo? O ta? Pag malakasan yan. Sabihin hindi ka magpapakama na ako. Alagad? Ha? Alagad? Alagad, ha?
Nung warin din kaya kanyan, nung warin. Ayun, pin-pounder daw. Sino? Oh, may pin-pounder daw niya. Oh, mista. Supremo lata, rin supremo tamo ganyan. Hey, powder? Ano pa? Ay, yung powder na. Opo. Kapatid na yan? Malamang pati niya ka? Guwapo, no? Makartam ka niyan? Kita po, kilob. Ah, makartam mo? Okay na lang. Pounder, kani po pounder. I-guide may supremo. Yun na lang yung motor natin. Guide may supremo. Sige, pasok na kayo, mga bro. Si Pounder lang dito. Highway na pala ini. Nangking ka sa mangit. Hindi pa biras kasi gini eh. Hop, ay, Pounder, kapatid na palang kay. Masabi nga kang kaya. Wala, hindi kasama pala sila RCG. Ha? Sila RCG. Oo nga, hindi kasama, no? Buksan nila? Oo, tama yan. Papakilala ko po sa inyo ang ating buting mga Supremo. Sila po ay dumalo dito sa ating orientation. Si Supremo Aquarius. Palakpakan po natin. Si Supremo Jojo. Sila po yung ating mga opisyal na matataas na po. Sila po ay dumalo sa ano po natin ito pag-orient. Magbibigay po sila mamaya ng konting mensahe sa atin. Hanggang sa matapos po siguro yung karga nito, antabayanan po tayo hanggang sa matapos. Pinakilala ko po sila sa inyo. Palakpakan pa po ulit. Dito na lang po kayo, Supremo. Dito na lang. O, bigyan mo naman yan. So yung respeto nandiyan sa isa't isa. Hindi mawawala kahit kailan. Hanggang sa huling patak na ating mga dugo. No? Kaya ba natin? Ha? Kasi hindi na mabubura yung marking natin. Hanggang kamatayan yan. Hanggang sa huling patak ng ating dugo. Guardians tayo. Sunod. Number 7. Sa samahan ay walang palakasan. Lahat ay pantay-pantay, walang mayaman at walang mahirap. Bakit nasa sambit to? Walang mayaman at mahirap. Walang palakasan. Ini idea. Doon mo nakikita yung pagiging brothers and sister kasi patas. Yun, tama, patas. Kasi yung bylaws na sinusunod natin, nakapaloob to sa 10 Commandments. No? Lahat nandito, nakapaloob to. Biblical siya. Walang lamangan. Dapat, patas siya. Walang mayaman, walang mahirap dito sa Kapatirang Guardians. Ha? Walang sip-sip, lalo na yung sip-sip. Ha? Sa iba, sumisip-sip. Bawal, ipinagbawal pala sa Guardians yung gano'n. Na kung may mga problema kayo sa inyong chapter, mag-direct kayo sa Number 8. Sabihin ang nasa loob at huwag magtanim ng galit. Ano bang dapat nyo sabihin sa looban nyo? Galit, uot, inggit, o ano pa ba? Huwag kang magtanim ng galit sa iyong kapwa forces or kapwa tao. Guardians na tayo eh. Payag ba kayo mga guardians nangunguna sa kalukuhan? Hindi. Mga guardians nangunguna sa kabutihan. Nangunguna sa pagtulong. Nangunguna sa pag-assess. No? Yun tayo.
Hindi tayo yung namumuno bilang isang barumbado, kundi namumuno tayo sa ating lipunan bilang isang malinis at marangal. Tama po ba? Sunod. 9. Anumang pagkakamali at kasalanan ang nagawa ng isa't isa ay dapat isang guni sa nakakataas at sa kinaukulan para malutas at magkakasundo. No? Saan natin isang guni? Mayroon tayong mga problema o ano? May meeting daw sa Sa nakakataas. Sino nakakataas sa atin? Sa inyo dito, sa inyong chapter. Founder. Huh? Walang iba nating lapitan kundi si founder. Yung founder natin medyo bata pa, no? Abutan ng 3 taon yan, sigurado. Puti na yung buhok yan. Tingnan nyo sa amin, no? Yung mga supremo natin, nagpakulay lang yan. Huwag nang ibubuko na. Yung founder yun dito, sigurado yan. Bata pa pero ang buhok niyan, dami ng puti. May kulay, sir. May kulay. Sir, may kulay na. Baka mag-iba yung kulay yan. Diba? Dahil yan sa ano, baga, pressure konti. Patawag ng meeting, walang dadalo. Isa ka na yan. Ba? Hindi ba tayo ganon? Baka magpatawag ng meeting si founder, puputi yung buhok. Kasi walang dadalo, puro pasawa yung mga member. Wag naman sana, no? Wag tayong ganon. Kasi pinapractice tayo dito sa Guardians na marunong mapagkumbaba lahat ng mga bagay, marunong tayong magdala. Lahat ng sitwasyon at problema, marunong tayong magdala. Hindi lang naman ikaw yung mag-isang magdala niyan, kundi tayong lahat. Member ng mga Guardians sa Lawin Wings. Kung anong problema ng isa, pagtulungan natin para ma-resolve agad. Tama ba? Kasi pag walang pagtutulungan, walang coordination, wala pa tayong grupo. Sinong mapira rito? Yan. Bigay mo sa akin. Hindi nyo ba alam magkano yung magasto sa Guardians? Wala pa kayong idea? Yung supremo natin, gastos niyan, mga 3 milyon na siguro. Yung kami, nagkabababa, nasa 2 milyon na. Yung kayo, mga incoming, simula pa yan. Baka mga ngamuti kayo. Sa kakabunot, bunot. I-discuss natin yan mamaya kung anong klaseng pagbubunot yan. Sunod. Umiwas sa gulo at huwag gumawa ng kahulugan na maaaring maging mitsa ng iyong buhay. Bakit pinaiwas tayo sa gulo? Mitsa ng buhay, kamatayan yan, di ba? Nandun na si kamatayan, nag-aabang. Bakit tayo pinaiwas sa gulo? Dahil nga, tayo mamamatay, tayo nagkasira, at madadamay ang ating samahan. Kaya, ipinapapaiwas tayo sa ganong gulo. Sino manghiling ng gulo dito? Guluhin na natin. Wala? Very good. Kasyat lang ng 2 shot. Kala mo kung sino na. Nasuntok. Sakit pala. Sakit pala. Ayaw ko na. Diba? Dapat iiwas tayo sa mga ganon.
Tayo yung maglilid. Tayo yung nangunguna. No? Nakakahiya. O si tatay nagwala. Tapos nasuntok, umiyak. Pati pamilya mo, nadamay pa. Dapat iwas na tayo sa ganon. Kasi maaaring mitsa din yan, yung kaguluhan na yan. Maaaring tayo yung makapatay, tayo yung mapatay. Tama po ba? So, Number 11. Ano man ang iyong hanap buhay o wala ka mang hanap buhay, huwag mong isama sa kalukuhan ang mga guardians. Ano man ang iyong hanap buhay o wala man tayong hanap buhay, huwag nating isama sa kalukuhan ang mga guardians. Tama? Meron tayong hanap buhay, nangingigil tayo,